Hi loves, kung naghahanap ka ng pelikula na for sure iiyak ka, panoorin mo tong How to Make Millions Before Grandma Dies. Lalong-lalo na kung yung makikasa, lola o lolo mo, hahagulgul ka dito. Kwento to ng isang apo na nag na alagaan yung lola niya na na-diagnose with cancer in the hopes na pamanahan siya. Actually, hindi naman sobrang yaman yung lola niya but he's hoping na ipamana sa kanya yung bahay para mabenta niya. Nasa age na kasi siya kung saan hindi na siya dapat nakadepende sa mga magulang. Ang tawag na sa kanya ng lola niya, good for nothing, kasi wala siyang trabaho at nakadepende pa rin siya sa nanay niya, who is also a single mother, kasi wala na rin siyang tatay. So yung thinking niya, if he gets the house, he will be able to afford an apartment and start anew. So in order to do that, kailangan niyang magpag sa lola niya. So he volunteered to take care of her face value, the plot sounds really straightforward and plain. But what makes How to Make Millions Before Grandma Dies one of the best drama movies that you'll watch this 2024? In my opinion, How to Make Millions Before Grandma Dies is one of the most realistic depiction of love within an Asian family. Ito yung tipo ng pelikula na hindi nila kailangang mag-I love you sa isa't isa, isa para malaman mong nagmamahalan sila. There's no explicit exchange of words like I love you, I will do anything for you. Ramdam mo na kung kaya, aakuin nila ang sakit na nakaramdaman ng isa't isa. And I feel in a lot of Asian households, middle class Asian households, gano'n naman 'di ba? There are a lot of unsaid words among the family. But it doesn't mean that we don't express our love for each other. Love is expressed when you're rubbing your mom's feet after a hard day at work when you plant a pomegranate tree, or when you install handrails in your mom's toilet, and when you clear out expired food from each other's refrigerators. This film is proof that you can say I love you in a lot of ways. Pinatunayan ng pelikulang to na hindi man tayo ganun ka-expressive verbally. Love within an Asian household, especially between a parent and a child, is one of the most sincere and unconditional. And most of us wouldn't trade it for the world. Bilkin's performance here is phenomenal. This slice of life Thai drama deserves to be at the top of your watch list. Please go out to the cinemas and watch this. If you're wondering where you could watch this, I watched this sa SM Cinema. Balde yung iniyak ko dito, natanggal yung eyeliner ko, kakaiyak. If you're into tear jerkers, go watch How to Make Millions Before Grandma Dies in Cinemas.